kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sininga figure of speech Paradyo Bongo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sukilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Maayo kinakaabot ka na, day. Ma? Nagahibi ka? Ano natabo? Nagpahuway na si Lola mo. Ginpatalikod ka lang niya, kaina. Hindi. Wala na si Lola? Kita na lang nga duha ang nabili, day. Wala nang aton mga mahal sa kabuhi. Lola! Unfair ka, ha? Kinpalakat mo lang ko sa eskwelahan. Kag maglakad ka man lang. Wala nang kinasang mahimo pa. Kung luyag na niya nga magpahuhay. Lola! Lola! Condolence sa inyo nga duha, Rose, Rona. Salamat, Jojo. Sabi mo, nasubuan man ko magtulog sa imo kung nagkapangasubo ka. Jojo? Do hindi man nami ang timing ko tungod nagapangalisod ka mo subong sa anak mo. Pero, luyag ko mahibalaan mo nga, luyag ko nga unungan ka mo sa inyo kalisod. Pero nga diretsuhan na lang ako, Jojo. Ano ba lang tuyo mo sa ako? Luyag ko ipayag sa imo nga ginahigugma ko ikaw, Runa. Jojo? Wrong timing man. Pero madugay ko na ini nga luyag himuon eh. Nagakaunahan na ako sang huya ko kagkatahap sa imo. Teenager ng anak ko. May edad na ako. Paano mo naluyag ka pa sa akon? 40 anyos na ako. Kaduha na ako na byuda. Wala akong nagatulok sa edad mo, Runa. Naghanda ako magulat. Tubtob nga handa ka na nga magbaton sa akon. Sa kabuhi mo. Ma, si Tito Jojo, naghapit diri kaina. May ginhatag siya nga Valenciana. Siya kunong nagluto. Ay, ambot sa tao nga ina. Ginapilit kanyang iya kaugalingon sa akon. Do sincero man siya sa pagpangaluyag niya sa imo, ma. Hindi ko kapilay ko yung mamana yaman. Ay, para ba lang may partner ka naman, haw? Maayo na lang na kung ara lang ko permi sa imo tupad. Buto man ko kay Tito Jojo, ma. Ano? Luyag mo nga mag-ilis naman ako apelyedo? Ma, natural lang na yan, no? Pinasahi ka ganyan klase sang anak, no? Ang iba niya, hindi maluyag nga may madrasta o kung padrasto.
Ikaw ya? Ginatulod mo pa ako? Baw, kanabit sa adobo mo ah. Kuha-kuha mo na gitang timpla ko ha. Salamat. Ay, ma. Pagkaon sa maayo, ha? Para maglawig pang kabuhi mo. Hadlo ko gid nga madula man ko ha. Ma, hindi to na lang balaanay pag-istoryahan ang dula-dula nga ina. Kaon balaanay. Hasta kung luyag mo nga magpamana liwat, hindi ta kapagpunggan. Papa Homer? Ari ka? Rose, bantayan mo gid sang mayo si mama mo, ha? Pa? May anong buot mo silingon? Hindi lang isa, o kung duwa ka lalaking mga luyag sa iya. Kung sino gid man ang iya batonon, wala sang kaso sa akon. Pilion lang niya ang may maayos ng batasan. Oo pa. Bantayan ko gid siya sang maayo. Malakat na ako. Permi ka na lang nagapaalam, Papa Homer. Rose, ara si mama mo? Nagapawayway pa siya sa kwarto niya, Tito. Ginkapoy gi siya sang bantay sang tiyanggi. Nagadako na abi ini. Ano pa, madamo lang nagabakal. Nakakaon sa sang Balensyana nga ginluto ko? Oo, nakakaon siya. Salamat gid kuno hambal niya. Mayo naman kung subong sina. Ano nga mga pagkaon ng mga paborito ni mama mo man? Chicken curry, bakareta, pinangat. Kag madamo pa gid Ay, mo bala? Ati lutuan ko sa sina. Kagdalaan ko kamo diri. Rose, anak. Abi sa dason gani, kung may magpamangkot sa akon, bisan sino pa da. Hindi man pagsubiri dayon ay. Oo, ma. Sorry, gid. Mayo na bala. Ngalutuan ako ni Jojo sang paborito ko nga mga sudan. Pero man siya sang labot sa akon. Ay, nasabaran, kuya. Hindi ka gid maghatag sang tsansa sa iya, ma. Hindi. Wala na ako sang plano nga magpamana pa. Nakabati ka? Oo, ma. Runa? Runa, love of my life? Isa pa ka botelya sa birthday palihog? Gusto na nga inumin na. Tubog ka na ho. Bayarin na lang ang ginpang order mo kung magpauli na sa inyo. Hindi. Hindi kuya magpuli. Hindi pa man kuya hubog? Patawagan ta kasang tanod. Sila padulungon ko sa imo pauli. Nadlock na ng mga tanod sa akon. Ay, kung di ka magpauli, bahala ka. Hindi na ako maghatag pa sang beer sa imo. Runa, sige na balaw. Patunan na blang pagkikugma ko. Paluwi ka. Ay, sus Maria Joseph Jojo. Sa edad mo nga ina, nagbinata-bata ka pa imo ya? Hindi ka kitbagay ng sulya ron kung pamanawon mo ko. Hindi ka siya ron.
Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Ma, may ginlawig ba lang nga kanding sa tubang sang Tianggi ta? Kay sinuna kanding? Wala ko kabalo Hindi ayan. Kay Tito Jojo ina ma? Ano? Ipakuha ko na sa iya. Pati ang sapat. Dalahigon pa niya. Grabing luyag niya sa imo ma. Nagduang na saya. Hindi na yan kay basta luyag lang na batsagan niya. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, miss. Anong mabulig ko sa imo? May nag-report sa opisina namon nga may naganegosyo diri nga wala sang business permit. Ikaw man lang ang may Tianggi diri, ma'am? Business permit? Ay, kwan. Kagamay man lang sa Tianggi ko, miss. Wala ko na ni gani ginakuhaan sang business permit. Kay ti, wala man isa kalibong binta ko sa isa ka adlaw. Mas maayo, gid, nga may business permit ka, ma'am. Tudloan ko ikaw sang proseso. Ang tonto nga, Jojo. Hindi ko siya pagbatunon. Halitan niya, kuya. Mumag-andam ka lang sa akon. Buksan ko ni yung isa kalungnek nga ram, ho. Imnon ko ni. Kag mauyan, taka nga tonto ka. Hay! Jojo! Buwan sa balay mo! Ato bangay na buisit ka! Buwan na! Inaway ka! Kabuisit si mo sa pangabuhi ko! Ma? Anong ginabuhat mo diri, man? Nga nagamaoy ka dihaw. Nainit ko sa Jojo ngayon, ha? I-report siya ko sa mayor's office. O wala kuno business permit ang negosyo ko. Gari ka hindi tagapagbatuno. Nalitan mo ko. Animal ka! Ay, ma, gusto na. Dali, magupag na sa akon. Mapauli na kita, Tulog palapit ka sa Tianggi ko, ha? Kay utdan ta ka ulam! Ma, ano natabo sa imo nga nagpahubog ka mo yaman? Deson, nagmaoy ka? Wala, Ginagsunan ko lang ang buwangan sa Jojo nga to. Ha? Di man. Hadlok man siya galing magbuhat sa balay nila. Ako pa yung bagyan niya. Ma, pakahuluya ba lang ginimo mo? Hindi mo na inipagsulitan, ha? Hindi na. Masibak igang sang kalag ni Papa Homer mo. Nga tindog sa gwasang Tianggi tao. Ma? Nga, sorry Hindi na makasulit Nadala lang mo sang kainit ko. Sorry, Homer Sorry. Ma, natamaan ka na sang kahubog. Kung ano-ano na yung ginapanghambal mo. Dali na sa balay, Agubayon ta ka. Para nga makatulog ka na. Matulog na ko. Homer, hindi kami pagbabaya. Hindi.
sa patio. Mabisita na ako sa mga minatay ta. Ay, nagpakita sila sa akong damgo. Amo ba ma? Siguro, natublagid sila sa pagmaoy mo. Isugid mo sa akon, ha? Kung magtapak pa sa tiyanggi naton si Jojo nga to, ha? Ma, babayin na lang pala siya. Nagabukal ginang dugo ko sa iya. Bakal ko! Oy, anong baklon mo, Day? Lollipop. Ang red lang. Pila ka bilog nga red nga lollipop? Dua lang. Okay. Ari nang imo dua ka red nga lollipop ko. Uy, nga ikaw lang di isang natpatsanggihaw. Wala akon, mama. Si Manong lang upod ko sa balay. Ay, ari kaya akon bayad, oh. Salamat. Oy, Day, saygad ka lang agi, ha? Oo, nang. Ay, babay, tito. Tito? May gintawag siya nga tito sa tubang sang amon tiyanggi. Pero, wala man sang tawo. Ay, sino nga titong ginatumod yaman? Si Papa? O kung si Papa Homer? Inday Rose? Ba? Ikaw gali tito, Jojo? Anong kinanglan mo? Si mama mo, Ara? May kinanglan tani ko siya ba? Wala siya. May ginkatuan. Ano naman ang kinahanglan mo sa iya, haw? Masugilano lang tani ko siya. Tito Jojo, hindi na si Mama gusto nga makita ka pa niya sa tubang sang amon tiyanggi. Nakaibalo ako nga nakasala ko siya. Agi! Ba? Ito? Lalo ka? Nahinali mo lang ang gandakop ang tangkugo mo, haw? Akwan, dumi nagampak sang tangkugo ko. Ano? Hala ka? Pasi si Papa Homer? Hindi siya gusto nga sa baron mo pa si Mama eh. Si Homer? May iban pa bala? Ate, sige, Day Rosa, sige, mapulit ako. Tikman. Dali-dali man siya galihalin. Ay, Papa Homer, kung ikaw ginmalang ara dira sa guasang tiyanggi, okay na kami pa. Magpahuway ka na. Magpakalinong ka na pa. Natapos ko man process ang business permit sa aton tiyanggi. Maayo kong subong sina, ma. Pagpahuway-huway ka, anay, Gusto mo ang kape? Hindi ko Ma? Na ano ka? kabalo ka man. Nga pinangabudlayan na mo ni Papa mo Homer ang tiyanggi. Maayo lang, kinahimuan ko sang paagi. Nga hindi ni pag-isira. Ano na lang kung madula ini sa aton? Amon lang ining aton palang nga buhian. Ma, hindi ka na mag-ibi, Think positive lang bala. May business permit na ta. Gani, padayunan na lang ang pagpauswag sang imong nga negosyo. Sa sina, mahimos ng kalag ni Papa Homer. Maayong adlaw. Ba, ikaw gali, miss? Oo, ma'am. Hindi bala. Naghambal ako nga mabalik. Agot sa pag-inspeksyon sa inyo nga business permit. Oo, ma'am. Na-process ko na, Ari, oh. Abi, kay usisaon ko. Ati, Mayo. Mayo kay tapos na. Ibutang ini sa lugar
nga makita sa manugbakal mo. Kag sa mga nagapangusisa sini sa ahensya sa gobyerno. Ati, masunod na, ma'am, Amo man ang ginhambal mo sa akon. Ate, sige ma'am ha. Amo lang na. Makadto naman ako sa iba nga tiyanggi. Ay, kami lang di galing may tiyanggi sa purok nga ini, ma'am. Amo bala? Ma'am, pwede na ko kapangayo pabor sa imo? Ano balay na ma'am? May mo ba lang hambalan mong pakaisa mo si Jojo? Ngay hindi na niya ako pagsabaron? Ano? Binakasugid man sa akon nga magpakaisa ka mo ko, no? Amo na mama. Salamat. Ay, sa katapusan, naglinonggid man ang kabuhi ko. Ma, hindi ka na magpangasubo sang tuman. Hindi na. Nabalansi ko na ang kaugalingon ko. Bisan duwa na lang kita nagapangabuhi, kontento na ako. Congrats, ma, ha? May ngalan na gid man ang imong tiyanggi. Rona Sari-Sari Store. May pangbato ka na sa imong negosyo. Gani man. Ay, malipayon din sila ni Lola mo. Ang papa mo, Homer. Kung makita nila kita, kag ang atong Sari-Sari Store, nga nagauswag pagin. Sigurado gid ina, ma. Magabiyang, di natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo. TTX 500. Dilaylay and public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linceul aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linceul aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa tong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa tong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me.
promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sa kasaysayan ni Nanay Almira, nga iyagin pasako, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Isiling, nga akon ka. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Kag si Hari, ang lalaki nga ginapakamahal ko. Kag ginakautan niya ako. Anong buhato niya? Pananglit kung napatay ko gid si Joanna. Isugid bala niya ako sa mga pulis. Ipadakop bala niya ako. Sa subong, wala ako sang nabatyagan nga kaaking sa akong dugan. Kundi kahadlok. Nahadlok ako sa mahimo nga matabo sa akon. Nahadlok ako sa mahimo nga maabtan sang akon mga anak. Pananglit, may matabo nga malain sa akon. Nga nagsubong pa sini. Subong pa. Nga halos nga makita ko ng amon pag-uswag. Nga subong pa. Nga amat-amat na nga nahatagan sa katumanan ang akon mga handong. Para sa akon nga mag-amay. Nga subong pa. Nga
Kag masanag na galing palibot. Mabangon ako. Okay. Ang akon bag. Kuhaon ko nga kunusay. Arigluhon kong kaugalingan ko. Kag among pagwa ko diri sa kwarto. Good morning. Ay, nakabugtaw ka na gali. Maho mo, okay na magtulog mo kay na ba? Siyang nagabot si tatay. Ay, wala ta na kaging pukaw Kay kamo, isang tulog mo. Kanugon, wala mo makita mga dalagko, mga fish nga nakuha niya. Ginkapoy gidabi ako sa biyahe ko kagabi. Wala ako makabatsyag nga adlaw na gani. Nagbilin gani si nanay sa isa makadako nga isda para sudanon kuno naton. Ay, sa di nagali si nanay Corazon? Ay, ato na sa merkado. Ginsolong na niya sa iya mga suki ang mga isda. Oy, nakabugtaw ka na gali, Almira, Inday? Ay, mayong aga Tatay Pinong, bisa ako. Ay, kaluuyan ko sa Diyos. Ay, oo, gali, sigangon kuno ni nanay mo Corazon ang dako nga isda. Nagakaon ka man sang isda nga ginsigang sa bayabas? Aba, oo. Isa ina sa mga paborito ko. Ay, amigo, ano galing inon mo? Kapi o kon chocolate? Kapi na lang palihog, Ay, ano na? Anong ginabuhat mo? Hugasan ko ang mga hulugasan, kag pati na yun yung gininnan ko sang kape. Ay, sus, ano ka bala? Hoy, bisita ko ikaw, no? Ay, Ros, basi ko madugayan pa ako dire. Gani subong pa lang, dulaan ay nasa pinsar mo. Hindi ako bisita, kundi bakasyonista. Oh, nga ginatulak mo ako sa amusina? Rose? Ano? May baklan bala kita diri sa newspaper? At sa Banuai, may ara, apang diri wala. Kung nagambal ka tani kagabi, nakatugon kita kay nanay. Ay nga, amanhaw, ano bilang lang taon mo sa newspaper? Wala, Rose. Hoy, Almira? Amiga, sugiri ako. Ano ka ba lang natabo? Kilala ko bala ikaw. Hindi ikaw ang sahi sa babae, nga basta na lang bayaan ng mga anak mo. Tungod lang nga nag-away ka mo sa bana mo. Tell me, sugiri ako. Anong natabo? Ay, Rose. Ano ka bala? Ginambal ko na sa imo. Wala gani. Wala pero nga pulos dugo ang bayo mo kagabi. Bay. Nakita ko ina samtang nagkakaong ka kagabi. Apang hindi ka magkabalaka. Ha? Wala ko man ginsugid kay nanay. Kag wala man sang nahibalan si tatay bahin dira. Now,
Mahimo mo na bala nga isugid sa akon ang natabo? Almira, mag-abyan kita. Ano man ang problema mo? Handa ko magbulig sa imo. Sige na. Tell me, isugid sa akon. E pangako, wala sang may makaibalo. Oh, sige na, sige na. Sugid na ako. Mamati ako. Oh, Diyos ko! Wala ako makaibalo kung anong natabo. Matapos ako nga nagpalagya dito. Ang gusto ko lang may balaan kung bala. Napatay gid si Joanna. Pabahi lang kay karon. Makakadto kita sa banwa. Updan ko ikaw. Mabakal kita sa newspaper. Basi kung may balita tuod, bahin sa natabo dito sa inyo. Malakas kita pag-abot ni nanay, ha? Rose, naadlok ako. Hindi ako makaibalo kung anong buhatan ko. Naadlok ako. Ano sa pagbanta mo, ha? Napuruhan mo gid si Joanna? Madamo nga bisis ko siya naging buno. Kinagdulom ang panulo ko. Rose, palihog. Hindi mo ni pag-isugid bisan kay Sino, ha? Bisan kay Nanay Corazon, kag Tatay Pinong. Oo, makasalig ka. Hindi ko manugid bisan kay Sino. Pangako, amiga. Apang ang ginapaminsan ko, paano ko ikaw mabuligan? Hindi lang anay subong. Makigbalita anay ako. O galing ako nagpaminsar. Sang dapat ko nga bukaton. Mapabanwa ka bo? Oo, nay. Mamakal siya sa mga kinanglano niya. Kay matiner ko no sa diri. Ate, sige. Gustuhan lang ina nga makabalik ka mo. Luto na ang panyaga naton. Wala sa mga newspaper ang natabo, amiga. Halos natanaw naton ang tanan niya mga local news. Apang wala sang nakasulat nga itabo, bisan sa radyo. Wala sang balita. Wala mabutang kagin balita ang nabuhat mo. Buot silingon, wala siya napatay. Okay, salamat. Hindi mahimong hindi mabalita kung matuod nga napatay mo siya. Salamat naman kun amo. Oti, ano karon ang plano mo? Okay.
Wala pa ako makahibalo. Apang ginakabalakan ko subong. Among akon mga anak. Basi kun wala sang nagaasikaso sa ila. Magluwas sa akong kabulig. Tungod, basi kun ato si Hari sa kay Joanna. Ano abi kung mapauli ka na lang, amiga? Bay. Hoy, wala ta ka ginatabog. Apang sa banta ko, hindi ka maglinong. Tubtob hindi mong baluan ang kaimtangan ni Joanna. Kagamo man na kay Harry. Apang nahadlo ka ko, Rose. Nahadlo ka ko nga mabilang ko. Mas nga magwa nga makaluluing akon mga anak. But ate sige, diri ka lang anay matiner Kay ko makachimpo ako na makibalita dito. Apang hindi pa subong ha, kay madamo pa ako sang talahion. Okay lang. Kung makachimpo ka lang Kagsalamat nga daan. Sally, nga wala pa ko maglakat sa eskwelahan. Ay, hindi maghimos ang mga bata to. Nga? Ginapangita nila si mama nila. Kagabi pa nagasagad sang hinibi ang kamanghuran mga anak to. Kay ginapangita nila si Day Almera. Kantuan ko sila. Tama na anak ha? Tama na. Ari si Papa. Siya din si Mama ba? Nga wala siya makapauli. Kukun. May ginkantuan lang. Apang mabalik siya. Nagtugon si Sakon. Na ako lang anay matipan sa inyo. Namiss ko na si Mama pa. Namiss ko na siya. Makaluluhi man ang akon mga anak. Gingamo ko ang ila kabuhi. Kadlaw na ako diri sa ila ni Rose. Kagpila kagabi man. Nawala ako sang husto nga tulog. Tungod sang sagad ko kapaminsar sang natabo. Kung kamusta ng akon mga anak. Si Harry. Ano ang saga ko sa iyo? Ang nabatas niyo ako nga luiban. Hindi pa balatuman ang akong pagpangabudlay. Parang magsulhay ang amon pangabuhi. Kulang pa balang pagsakripisyo ko? Mas maayo pa siguro kung ginsakit na lang ako ni Harry. Maayo pa kung nangin salbahin na lang siya. Hindi lang siya magluib sa akon. Hindi ako gusto
nga may kaagaw ako kay Hari. Akon lang siya. Akon lang. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. It's just goodbye. Mga abiyang, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Nanay Almira nga iyagin pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Isiling nga akon ka. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Isla nini sa gilayon, siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education, Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao.
mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito kami ulit na bumabati at nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa mga dramang ginagawa ng Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na inyong napapakinggan sa iba't ibang istasyon ng Bombo Radio, the #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang karugtong ng sulat o recuerdo ni Mando sa ating dramang Recuerdos de la Vida. Ating pakinggan ang karugtong ng kanyang kwento. At ganito ang mga sumunod na kaganapan. I have loved you. Oo nga, mas magandang magmaneho. Hindi ko kayang magkarpintero. Mabuti na lang at nanalo kami ng sugal kagabi. Sana nga mayroon na yung iinumin namin ni Baldo. Teka lang. Si Baldo naman yung nakatayo doon. Pare Baldo! Pare! Parang alam ko ang pupuntahan mo. Syempre naman. Dito ang sadya ko. Teka lang. Parang may pupuntahan ka. Magsisimba ka ba? May nakilala akong balo. Biyuda pala. Bata pa siya. At mayaman. Yan ang bagay na hindi ko magagawa. Dahil iniisip ko na meron akong anak na babae. Iba na naman ang iniisip mo. Inimbita niya akong pumunta sa simbahan, magdasal. Anong sabi mo, pare? Teka lang, may sakit ka ba? Sa bahay niyo ako pupunta. Baka meron na yung gamot na pwede nating mainom, pare. Wala pa nga eh. Hindi ko alam kung bakit hindi nagpapakita ang kamag-anak ko. Tawagan ko siya. At baka may alam siyang ibang pwedeng pagkukunan na malapit. Bakit? Nasaan ba yung kamag-anak mo? Walang matinong tirahan ng loko. Baka may tinataguan ulit yun. Marami kasi siyang babae. O paano? Hinihintay na ako ni Lavinia. Teka lang pare. Parang gusto mo kong sumama sa simbahan Walang masama kung gusto mo. Talagang inaanyayahan mo ko. Ay, pasensya ka na pare. Hindi para sa akin yan. Ikaw na lang. Isama mo na lang ako sa pagdarasal mo. Sige, mauna na ako pare. Ano ka ba naman? Umagang-umaga, umiinom ka na dito sa bahay? Paano kung malaban nila Grimas? Sasabihin niyang kinukonsinti ko ang pagbibisyo mo. Mas hindi maganda kung sa bahay ako'y inom, inay. Lalo na, hindi ako makapagpigil.
Baka masaktan ko ulit yung asawa ko. Sa tingin mo ba maganda ang pananakit mo sa iyong asawa? Lalo na kung nakikita ng mga anak ninyo. Ay, sabihin ko sa iyo, mawala ang respeto ng mga anak mo sa iyo kapag ganyan. Kaya nga dito ako sa inyo umiinom, inay. Tigilan nyo na yung pagdadaldal nyo. Ay, Lumabas kayo kung ayaw nyo. Ito na lang, mas maganda. Oh, ito pala, nasa lubong ko si Ineng at nagbebenta ng dinakdakan. oh, at dinamay mo ako sa iyong pag-iinom. Kung ayaw nyo uminom, hindi magpulutan kayo. O kumuha kayo. Kumain na rin kayo. Sarap. Ay, Mando. Kung uuwi kang lasing, magtaka ang asawa mo. Kung siya ba talaga ang rason at lagi kang ganyan. Kung hindi lang sana pumunta si Baldo sa simbahan, doon sana sa bahay nila kami iinom ng alak. Ay, pumunta si Mando dito sa bahay, Lagrimas. Pero hindi naman siya nagtagal. O, tingnan mo, hindi niya naubos yung isang bote ng alak dyan. Hindi ko maintindihan si Mando, inay. Palagi siyang umiinom. Ay, sa bahay sana nila Baldo siya iinom. Yan ang sabi niya. Pero nagsamba daw kasi si Baldo. Maganda sana kung sumama siya. Kahit ako, hindi ko maasikasong pumunta sa simbahan. Ay, nako, pareho na lang tayo. Ay, sa susunod na linggo, pumunta tayo sa simbahan. Isama mo ang mga anak mo. Tignan ko kung maaasikaso ko, inay. Problema ko si Tonton. Nababarkada na siya. Ay, huwag mo kalimutan pagsabihan. Pati na si Crystal. Teka nga, wala pa ba siyang nobyo? Iyan ang hindi ko alam. Wala namang bumibisita sa kanya. Iba na ngayon ang mga kabataan. Kaya bantayan mong mabuti ang dalaga mo. Tama kayo, inay. Sige, hindi na ako magtatagal. Naku, saan kayo nagpuntang lalaking yun? Nakainom lang ako, Lagrimas. Hindi ako lasing. Dumaan ako sa bahay ni Naonay at humingi ako ng daon ng malunggay. Ay, ang lalago ng mga pananim niyang ampalaya. Sinumbong ba ni Inay na uminom ako sa kanila? Nakwento niya sa akin. Teka lang Manda ka Parang ginagamit mo lang na dahilan ng paghingi mo ng dahon ng malunggay. Salamat ka at hindi ako lasing. Alam mo tatandaan mo to. Ayaw ko na napupula. Maganda ang andar nitong jeep. Oo, mas gusto kong magpasada na lang kaysa magkarpintero. Ay, talagang hindi ko mapagtiyagaan ang pagkakarpintero. Ano ka ba, Tristan? Minsan, hindi ako makaiwas uminom. Tristan, ang magsumbong kay inay ang alam mong gawin Hoy, Tonton! Crystal! Lumapit nga kayo dito magkapatid. Tay? Tay, saan nanggaling tong jeep? Marami pala kayong pera. Magkano nang bili nyo dito? Hindi ko binili. Ipinapasada ko lang. Teka lang. Ano ang pinag-aawayan niyong magkapatid? Hindi ba kayo nahihiya? Sa labas pa ng bahay kayo nag-aaway at naririnig ng mga kapitbahay. Kung ano-ano kasi ang sinusumbong ni Crystal kay inay, tay. Totoo naman. Tumigil na kayo! Pagpapatuloy niyo pang pag-aaway niyo. Sige, sumakay na kayo. Ihahatid ko kayo sa paralan niyo bago ako pumunta sa paradahan. Bilis! Ay, salamat, itay. Ay, makakalibre rin kami ng pamasahe. Mabuti at eksaktong marami akong pasahero mula sa Dipon at
kabarugis. Pero ang hirap na ito, baka ma-standby ako sa paradahan. Mas okay na to. Mas magandang trabaho, hindi ako masyadong napapagod. Si Baldo itong tumatawag Baka may sasabihin siya sa akin. Dadaan na lang ako sa bahay nila mamayang gabi. Hello, pare! Pare, nanggaling ako sa bahay niyo at nalaman kong nagpapasada ka ng jeep. Parang ikaw nga ang nakita kong napadaan kanina na nagmamaneho ng jeep. Oo, pare. Mas magandang magmaneho kaysa magkarpintero. Alam mo naman, hindi ko kaya ang init. Nasaan ka ngayon? Nandito ako sa paradahan. Hinihintay ko lang yung linya kong magmaneho. Santiago hanggang Cabarugis ang ruta ko. Ang layo pala ng biyahe mo. Anong mapapasada ko kung hanggang Cordon lang ang biyahe ko? Ikaw naman, pare. Naalala ko, pare. Naghahanap si Lavinia ng aarkilayin niyang sasakyan. Buy and sell ang negosyo niya. Santa Fe at Baguio ang biyahe niya. Dumaan ka dito sa bahay at sasamahan kitang puntahan siya. Okay, pare. At alam mo na, i-ready mo na yung iinumin natin, Sampo, alis na, sampo. Wala pa si Itay. Makikisakay sana ako sa jeep niya dahil mahal ang pamasahe sa tricycle. Yun lang kung hindi siya umuwi. Ay, pasado 6:00 na pala. Pero may init pa rin. Sino yung tumatawag sa akin? Ay, nag-aalala siguro siya. At hindi pa ako nakauwi. Inimbitahan kasi ako ni Froilan kanina sa sumakay sa kanyang motor. Pero hindi ko gustong sumama sa kanya. At baka iba ang pupuntahan namin. Hello, Inay. Kararating ko rito sa bahay, Crystal. Akala ko nandito ka na. Andito ako sa terminal ng jeep, Inay. Makikisakay sana ako sa pinapasadang jeep ni Itay. Baka gagabihin yun. Mag-tricycle ka na. Mahal kasi. Mas nauna kasing natapos ang klase ni na Emma at Foyna. Nakasabay ko sana sa pag-uwi. Ang pinag-aalala ko, baka may masamang mangyari sa iyo sa pag-uwi. Uuwi ako agad. Sige, Nay. Baka hindi ko mapansing may tatangay ng cellphone ko. Si Kuya Tuntun yun Kasama niya ang mga barkada niya. Anong masasabi mo kay Lavinia, Mando? Pare, talagang gusto mo yung byudang yun. Alam mo, bata pa siya, maputi, mayaman din, at higit sa lahat, napakalaki ng bahay niya, pare. May pinag-usapan kayo yata kanina, pare. Kahit minsan kayo magbiyahe sa Santa Fe at minsan din sa Baguio City. Ang sabi ko, sabihin ko muna sa may-ari ng sasakyan, pare. Mabait si Lavinia, Bars. Tingnan mo, pinainom niya pa tayo. Tama ka dyan, pare. Pero nararamdaman ko na, medyo nalalasing na ako. Kailangan ko lang mag-washing. Mas maganda itong stainless na alak, pare. Yung gusto mo balang gamot, darating siya sa mga susunod na araw, pare. Ano ba naman yan? Ang tagal naman, pare. Hintayin mo, Mas maganda siguro ang magmaneho kung nakainom ng gamot na gaya nun, pare. Baso ko. Sige. Tagay! Yan.
Hinintay ka raw ni Crystal sa terminal para makisakay siya sa jeep na pinapasada mo. Hanggang sa boundary ng Cordon at Santiago ang biyahe ko. Kaya hindi ako nakapunta sa terminal. May pinuntahan din kami ni Pare Baldo. Alam ko. Tinanong ka niya kaninang hapon. Itay, andito na pala kayo. Oo, teka lang. Bakit tinatakpan mo ang mata mo, Crystal? Pinaiyak ako ni Kuya Tonton. Nakita ko siyang kasama niya ang mga barkada niya kaya sinumbong ko siya kay inay. Tapos inaway niya ako. Nasaan ang kuya mo? Umalis siya. Kausapin mo na lang bukas. Huwag mong sabihing bukas pa siya uuwi. Nasasanay na ang loko-loko. Tumutubo na ang sungay niya. Tay, nagabihan kayong umuwi kagabi. Marami kayo sigurong pasahero, no? Ay, tay, bigyan nyo nga po ako ng 1,000. Ang galing mo naman. Mahirap magpasada. Mabuti kung sarili ko yung sasakyan. Mabuti na lang at magsisimula ng arkelahin ng kaibigan ni Baldo yung sasakyan. Baka pinambili nyo ng alak lahat, tay. Nalaman kong nanalo daw kayo ng sugal nung gabi ng Sabado. Tarantado ka ba? Ang lakas ng loob mong sabihin sa akin yan. Anak lang kita. At hindi pa kita napaparusahan sa pagpapaiyak mo sa kapatid mo. Anong pinag-uusapan ninyo? Paano hindi ko siya awayin ni tay? Kung ano-anong sinusumbong niya kay inay. Anong masama kung kasama kong mga barkada ko? Baka kasi mapabayaan mo ang pag-aaral mo, anak. Ang sabihin niyo, magaling siyang magsumbong, inay. Baka hindi niyo alam, may nobyo na si Crystal. Mamaya baka mabuntis ang kapatid ko. Marami daw nobya yung boyfriend niya. Mas barumbado pa kumpara sa akin, itay. Bakit ka umiiyak, Crystal? Malas sa biyahe yan. Baka wala akong mapasadahan sa ginagawa mong yan eh. Paano naman kasi, tay? Hindi ko nobyo si Froilan. Nanliligaw pa lang siya. Tumigil ka sa pag-iiyak mo. May matandang pumapara sa atin sa waiting shed. Magbibiyahe ka ba, iho? Lola, kayo pala. Ito pala ang jeep na pinapasada ni Itay. Ay, inay, anong gagawin niyo sa Cabarugis? Ay, bibisitahin ko lang kapatid ko, nandoon. Nagkasakit daw. Pagkakataon ko na rin mag-grocery mamaya. Araw pala ng pamimili sa Cabarugis ngayon. Sana makarami ako ng pasahero. Sa Biyernes pa kasi naaarkilahin ni Lavinia itong sasakyan. Rugis kaninang umaga, inay. Kumusta si Tito Asyong? Ay, nagpapagaling pa siya, pero hindi siya makabangon. Matanda na kasi. Nakilala ko si Tito dahil kapitbahay nila ang kamag-anak namin na tinirhan ko nung nag-aaral pa ako. At doon ko rin nakilala si Mando. Hindi ko na naipagpatuloy ang aking pagkokolehiyo dahil nag-asawa na ako. Oo nga pala, ang jeep na pinapasada ni Mando ang sinakyan ko kanina. At nandun si Crystal na umiiyak. Masama ang loob niya kay Tonton, inay. Hindi niya raw kasi nobyo si Froilan. Pero napagsabihan na rin siya. Ay, kahit na ganoon, kailangang pagsabihan niyo ang anak ninyo, lalo na si Crystal. Dalaga na yan. Hindi pa dumarating ang magkapatid. Gabi na. At si Mando, anong oras kaya siya uuwi? Hindi naman siguro siya iinom. Late siyang nagpasada nung minsan.
Mabuti at araw ng pamimili sa kordon. Pero pumupunta naman sa bisyo niya ang kanyang pera. Mabuti sana kung hindi siya magalitin kapag nalalasing. Ayan. Talagang parang pulbura, pare. Mauna ka na. Gamitin mo itong foil. Tingnan mo at baka masuka ka. Kakamayin ko na lang, pare. Sarap, pare. Ilang gramo bang nakuha mo? Magdadala ko nito kapag nagbiyahe kami nila Piña sa Baguio. 3 araw kami doon. Alam mo, pare, talagang napakayaman ni Lavinia. Napakalaki ng bahay. Iba yata ang plano mo, pare. Baka idadamay mo siya. Ikaw yatang natutokso sa kanya, ha? Pre. Talagang epekto na. Ang sarap ng pakiramdam ko, pare. Sige lang, Wando. Kung kulang yan, magsusunog pa tayo. Ako rin. Pero, pare, pinaalalahanan kita. Huwag kang magdadala sa Baguio. Baka mahuli ka doon. Ha? Sa ngayon, Tia Sofia, nagtatrabaho na si Nabong at Natasha. Kung hindi maasikaso ni Nanding, sina Itay naman at Inay ang nag-aalaga sa apo namin. Nakalimot na rin si Itay sa nakaraan na lagi niyang binabalikan noon. At ang apo namin ang siyang binibilang kong rekwerdo sa buhay. At hanggang dito na lang, Tia Sofia, at salamat sa inyong pag-ayos sa aking sulat. Ang nagpapasalamat sa inyo, Marina. The times change. Mga kaibigan, dyan na nagtatapos ang kwento sa rekwerdo ni Marina. Dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang kwento at sulat ni Marina ay sinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon, Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Forget me as my life goes on. 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right